like that it's easy to figure you out if I can have you around the clock. I think you might be the wrong person. Hello mga Beshies! Welcome back to my channel. This is Sheryl, ang iyong kabeshi. So, for today's vlog, I'm gonna be showing you the unboxing of my Kalimba instrument. So, actually, hindi na siya unboxing kasi na-purchase ko itong product na to 2 days ago. So, nagamit ko na siya. Anyway, ipapakita ko lang sa inyo kung ano yung magiging laman ng box once na mag-purchase kayo sa Lazada. By the way, I'm gonna leave the product link on my top of the description. Naka-sale sila today. Before, ang price niya is 2,245, but now, kapag nag-purchase kayo, it will only cost for 369 pesos. If you need some vouchers and discount, punta lang kayo sa shopping spree dun sa Facebook, and I'm gonna link also the link on my description. Much better na mag-purchase na kayo kasi naka-sale sila, and then wala siyang shipping fee kasi may free shipping sila, so inabail ko na yung kanilang discount and vouchers. So 369 pesos lang talaga siya. It actually takes 3 days para ma-deliver sa akin yung product na to. So unboxan natin siya. So, ganito yung itsura niya. Tinanggal ko na siya sa plastic na Lazada. And, yan. So, pag open nyo ng box, nakalagay siya sa styro. Pag in-open nyo. And then, meron siyang bag. Kalimba bag. Ito yung Kalimba bag niya. Lagay po na natin siya dito. So, kasama ng box, meron siyang hammer. Etong hammer na to, ang use na to para i-adjust nyo yung tune, yung mga metal keys. Kasi before nyo gamitin yung kalimba, kailangan nyo munang i-check each metal keys kung correct yung tune nila. Para kapag pinatugtog mo siya, hindi siya masakit sa tenga. Tabi muna natin tong pamukpok. Hammer. So, lagyan natin yung hammer. And then, ito, may kasama siyang cloth. Ang purpose nito is before nyo ikabit yung mga stickers, pupunasan nyo muna siya para hindi siya magkaroon ng thumbprints. And then, may kasama siyang manual. So, ito yung manual niya. Ayan, Kalimba. Ito yung laman ng kanyang manual. Translate naman siya into English, kaya malalaman nyo. So, ang laman naman ng manual, yung basics, yung structure ng product, meron dito yung parts ng product. And then, eto yung pag-tuning. Gagawa ko ng video on how you tune your kalimba. And then, yan, eto yung paggamit ng hammer. Tapos, eto yung 17 keys, 10 keys. Yan. Yan. Nandito na lahat. Tapos, eto yung pag-practice nyo ng kalimba. Ito yung sample tabs for 10 keys and 17 keys. Then, ito yung kasama niyan. And then, another one, meron siyang sticker. So, ang sticker niya actually is dalawa. Kaso, nagamit ko na yung red. It's either green or red. It's up to you kung ano yung gusto nyong gamitin. Ang red yung ginamit ko. I don't know why. So, tapos, meron pa siyang kasamang mga sticker for keys. So, ibabalikan naman siya. Yan. Open naman natin itong kalimba. So, eto naman yung kalimba. Pag in-open nyo siya, yan. Tada! Tada! Dahan-dahan lang. Baka masira ang keys. So, kailangan, you need to be careful. Yan! Ito na siya! Beautiful kalimba! So, nilagay ko na yung mga stickers. Ito yung red. Yan. Here, you can take this screenshot. Yan. Ito. Ito yung tamang paglagay ng stickers. Yan. Etong mga stickers na to, yung may letters and numbers. Yan, nilagay ko na rin siya dyan. And then, itong
red sticker. Ituturo ko sa inyo kung paano nyo malalaman kung gumagana yung each keys. So, ganito lang. Start tayo sa C1. So, C1, ayan, may number siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3. So, yung 1, do, re, mi. Ayun yung start nun, okay? Dapat mag-tune siya from do to mi. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. So, ganun. Something like that. So, i-tune nyo siya. Okay. Okay. Ganun yun. Ganun yung pagtatry. So, etong nasa ilalim, tinatawag natin yung first octave. Sa next part, yung may isang dot sa taas ng number, tinatawag silang second octave. The third one, ang tawag sa kanila ay third octaves. Yan. So, it means gumagana lahat ng keys. Try tayo. Patugtog tayo ng isang song. Isa pa. Thank you for watching. Thanks for joining my Kalimba journey. So, don't forget to hit the like button. Leave a comment down below kung anong song yung gusto nyong part na malaman sa akin. Tingnan nyo lang sa baba ng description yung mga links ng products and ng keys ko. So, for my next video, I'm gonna be doing the tuning of metal keys for the Kalimba instruments. So, please stay tuned, guys. See you on my next video. Bye, mga besh!